Bye-bye, quick video ta, kagitapol ko. Nag-set up ko sa akong sounds ko na, gitapol ko. Pero, wala siya. Anyway, disclaimer ta ba before anything else. Kaning video akong buhaton karon, wala ko sponsor ni nila, wala ko sultiyon sa, wala sa nina ko gi-script. So, kani siyang video, pataka lang ko tabi. Ako na lang mag-video ko. So, kung masayop ko. Hala lang. So, yeah, what we're going to talk about today, nayungit ako ron, is the tricharge. So this is the tricharge. This is a collaboration na siya with Peter Lindgren and also Jupio. They tried to make this. So ina nang gina-test nga makabuhat sa inani. So what it does is it stores batteries, 3 batteries. Ay pangalan ko no. So it stores 3 batteries and ang kuanan is mag-travel ka, you can just bring this item here. And the good thing about this is that kung especially ako nag-shoot ko weddings, while nag-shoot ko, pwede na ako siya i-plug with something, power bank or anything, and ma-charge yung battery. So I can charge on the go, and at the same time kanang kuan siya storage siya for batteries. And if you do this, dili matagak ang battery. Pero kung kusgo na ako, matagak yun na siya. Pero if you do this, di siya matagak. And the only way to get the battery is naidungkag na rin mong anaon. And muna siya, kung ganang feature kaniya kay kanang when you press this, makita nimo pilay sulod nga battery. So nagdadali ka na. Wala pa kay sulod battery. Mo click kani wala ni charge. Ako na ni charge siya. Makibaw ka unsa. So kanindot niya. And also another thing that I like about this is that kaning nga dapita, focus pa kani. Oh, kaning mo focus mo sa matagot kay may kay Sony. So makita nimo ani. Makita nimo ani. Kani siya kay atay mo ko tatango ng face kan. Itang na kong face detect. So muna siya. Ang makita nimo ani nga kuan is nasa ibabaw na ang CF Express nga murag storage nga sa card. So i-press nimo magawas ng CF Express makakuha ka card, memory card mo. And maka-store sa siya tulo ka buok SD cards. At the same time maka-store siya 2 ka micro SD. So kung ikaw traveler ka, vlogger ka, naga-serial travel, this is very handy kas kanang inig ka travel nimo, of course ka travel ka kanang dadon nya kanang maka-charge ta, pwede na ka-charge, pwede ka maka-charge from here, i-charge nimo dire, plug USB-C. Pwede on the other side, pwede sa kung na kay mga imong phone low battery, so imong i-charge nga sa USB-C nga ring side, maka-charge na kasi imong phone. So that's what's nice about it. Yeah, I like it. And if you wanna go in depth, gusto ka makabaw sa unsa or any testing with this, ato lang vlogger kay tapulan magiging mo test. Pero ingon ko, iganahan ko, the build is very good, it's very strong. And yeah, it looks good. At the same time, functional siya. So di siya basta lang gimmick, it's functional. Muna siya. Pero di ko sponsor din niya. Kung sponsor ko niya, okay sa kahit sa kayo. Muna to. Sige, bye.